Ganyan, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok sa atin ngayon sa 90.7 Love Radio. Oras na muna natin sa buong kapuluan is already 11:26 PM po. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At ang inyong basa Princess DJ, Rocky Terra, and welcome to Top Secrets, kung saan pwede kayong makapagbahagi ng inyong pinakatatagong sekreto. Ito po ang programang hindi kahusgahan. Bagko si kay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. So, meron na nga po tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. Welcome na natin siya. Magandang gabi. Hello po, good evening po. Ano pong pwede namin itawag sa'yo? Pwede niyo po katawagin Purple Heart na lang po. Purple Heart! Uy, Purple Heart. Di ba pag Purple Heart, ibig sabihin, idol mo yung isang group? Ay, hindi. Ano po ba yan? Yung BTS? Hindi. Army yung tawag doon, Army, diba? Apo. Hindi naman. Favorite color ko lang po siya. Favorite color ang purple. Yes po. Okay. Ilang taon ka na, Purple Heart? 28 po. 28. Sang lupalop Yes ka po. naman galing, Purple Heart? Taga Paranaque po. Taga Paranaque. Okay. Yes po. Hindi na po kami magpapaligoy-ligoy pa dito, Purple Heart ha. Purple Heart 28 from Paranaque. Ano ang top secret mo? Ang top secret ko po is meron po akong experience sa abortion po. Actually, recently ko lang po siya nagawa. And nagluluksa pa rin po ako until now. Ayun po. You had an abortion tama? You had an Yes. abortion recently? Yes, 13 weeks. 13 weeks. Pwede mo bang ikwento sa amin sino tong nakarelasyon mo? Paano mo na ito nabuo? Yung guy is naging wala kaming like relationship at all. Then parang tinake advantage niya ako that time. So it happens one time lang. Then hindi ko na siya pinansin kasi after nun wala naman ng pag-uusap and everything. Then it happens on December. So, nung January, nag-celebrate pa ako ng New Year ko sa BGC. Wala naman akong naramdaman kasi actually I have PCOS and irregular ako. So, na-find out ko siya nung February na parang hinihingal ako, ganun, and something na nag-change sa body ko. Then, nagkasakit ako that time. So, nagplan ako mag-take ng pregnancy test. Then, I found out na 13 weeks and 5 days na akong pregnant. Then, kinanta ko yung father. Ginawa ko lahat ng way para makontak ko siya. But, unfortunately, ayaw niya akong kausapin at all. So, that time, nung nagkasakit ako, nawalan ako ng work at all. Kasi ako lang mag-isa. So, iniisip ko kung paano ko bubuhayin yung bata at all. Ganun po. So, nag-try ako mag-reach out sa kanya and nakausap ko naman siya. Pero ayaw niya talagang ituloy yung pagbubuntis ko. So, tinanong ko siya kung anong gusto niyang mangyari, ganun-ganyan. E di, yun yung sinadjust niya sa akin na mag-abort. So,
So, wala akong option. Actually, sinabi ko siya sa parents ko and sa kapatid ko. And nagalit sila sa akin. Sabi nila, wag kong gawin yun, ganun, ganyan. Pero, sabi nila sa akin, kung ano yung napag-usapan nyo, hindi naman namin maibabali yung utak nyo kasi kayo yung dapat mag-desisyon dyan. Pero, they tried their best na pigilan ako. So, ayun. So, pinadalan niya ako ng pera. Then, ginotro ko na kasi iniisip ko talaga yung magiging future ng baby. Like, hindi ko kasi plinan talaga na magkaroon ng broken family at all. Then, and it happens. So, ngayon, kakalibing lang ng baby ko. Then, nagluluksa pa talaga ako. And akala ko, nung una sabi ko, pag natapos na yung problem ko at all. Pero hindi pala siya ganun kadali. Like, pag nakita mo na pala yung baby, parang doon mo mafe-feel yung sense ng pagiging mother mo na masakit pala, mahirap pala. Ganun. So, yung mga nagpa-plan dyan na gawin yung ginawa ko, huwag nyo na ituloy kasi it hurts so much. Yeah. Purple Heart. Totoo. Purple Heart. Po. Unang-una sa lahat, nakakalungkot na kwento ang napakinggan namin ngayong gabi na to. Hinahayaan ko muna si Rocky huminga na malalim at ako muna yung magsalita ngayon. Purple Heart, nakakalungkot lang na narinig ko mismo sa yon yung sinabi mo na wala kang option. Pero maraming option eh. 'Di ba? Maraming option, Heart eh. Pero nangyari na eh. Nangyari pero gusto ko lang sabihin sana maraming option sana nilaban mo as a mother. Actually, I tried my best talaga. Lahat ng options para ma-reach out ko siya, ganun. Then, I tried na mag-apply ng work o kahit online lang. Pero, hello, sorry po Connection loss lang. Okay. Gustuin ko man siyang buhayin ng ako lang kailangan ko mag-work. Pero yung OP-Kaini kasi na Nawawala lang siya, no? Nawawala. iniisip ko kung magbe-bedrest ako hanggang 5 months, paano ko naman masusustain yung pagpapacheck up ng bata? Nasa critical kami ng like pwede akong makunan, pwedeng mabuhay yung bata, ganun. Sorry, Purple Heart ha, kasi hindi ko lang narinig yung parte kung saan sinabi mo kung ano yung complication ng pagbubuntis mo. Pwede mo bang i-explain sa amin ulit kung ano yung sinabi ng OB-GYN sa inyo or ng OB-GYN? Ang sabi po kasi ng OB-GYN is hindi siya ganun kakapit kasi late na siya na find out, 13 weeks na siya nalaman. So, kailangan ko talagang uminom ng pampakapit. To be honest with you, magkano ang isang tablet ng pampakapit? And wala akong work that time kasi nagkasakit ako. So natanggal ako sa work kasi almost 3 weeks akong may sakit. Yun pala, kaya ako nagkasakit kasi nga pregnant ako. Yun pala yung reason. So, kaya nag-reach out ako sa kanya na kahit sustentuhan niya na lang yung bata. Pero ayaw niya talaga. Ayaw niyang makipag-usap sa akin. Ayaw niya lahat at all. So, hindi ko alam kung saan ko siya mahahanap. Wala talaga akong idea. Pero deep down in your heart, gusto mo na... Gusto ko siyang buhayin. Kasi, anak ko yun eh. Kung ako lang, kung capable lang talaga ako. Oo naman, of course. Gaano ka kakatagal nagtrabaho doon sa company na huling pinasukan mo? Matagal din. Siguro, it's been a year din yung work ko doon eh. But before that, meron kang work din? Nung bago ako actually BPO yung work ko.
So, siguro yun yung reason kung bakit medyo pangit yung pagbubuntis ko kasi night shift, ganun. Then, hindi naman din okay yung tulog, ganyan. So, kaya sabi ko nun sa kanya, nung dun sa guy is, supportaan mo na lang muna hanggang maipanganak ko. Then, pag napanganak ko, magtatrabaho ako para buhayin yung bata. But unfortunately, ayaw niya talaga. Like, wala talaga siyang binibigay sa akin at all. So, kailangan ko pa mag-reach out sa work niya kasi yung work niya nasa government. Then, hindi naman nila ako pinapansin. Kahit anong complain ko, wala. So, paano Kaya- ka nag-reach no. out doon sa work niya? Like, nag-email ka ba? Tumawag ka ba? May kinausap ka Yes. bang kaopisina Yes, niya? totoo. Tumawag ako sa kanila sa pinaka-office nila, sa women's desk. Pero sinisin lang nila ako. Kaya, parang na-lose na yung hope ko talaga na sabi ko kung ano na lang yung magiging decision. Siguro tatanggapin ko na lang. Kasi, like, kinonta ko na yung kapatid niya, hindi rin ako kinakausap. Ganun. Uniform Wala. personnel ba to? Yes, nasa ano siya. Then after nito, I'll make sure na magpipay siya sa lahat ng ginawa niya sa akin. Pati sa baby namin. You mentioned a while ago na napilit ka niya sa isang bagay na hindi mo gusto. Tama ba na hindi 100% ano kasi yung yun, kalooban mo nung ginawa ninyo yung yes. deed na yun? Birthday kasi nung ka-work ko. Then, syempre, adult naman na. So, nag-inom kami. Then, may mga, ano naman ako, if magko-complain ako, may mga testigo naman ako na that time, hindi lang ako yung nakaramdam talaga ng panghihina na ganun. So, nung nag-usap kami, then sinabi ko sa kanya na buntis ako, nag-sorry ka agad siya sa akin. Like, sorry if nagawa ko yun sa'yo. Ganto ganun. Ganun agad yung binungad niya sa akin. Then, sabi ko sa kanya, okay lang yun. So, anong decision mo dito sa pinagbubuntis ko? Yun agad yung dinirect kong tanong sa kanya. Then, sabi niya kagad sa akin is, wala akong alam kung anong gagawin ko dyan. Yun lang. Then, sabi ko sa kanya, pwede ba tayo mag-usap ng personal? Ganun. Ayaw niya. Ayaw niya at all talaga. Like, pinapatayan niya na ako ng phone. Ni-reach out ko siya sa lahat, sa Viber, sa Telegram, sa WhatsApp, lahat yon. Blinak niya ako sa lahat ng social media na pwede ko siya ma-reach out, even Facebook. Wala. Ayaw niya talaga makipag-communicate Purple sa akin. Heart, ito bang lalaking to, pamilyadong tao? No. Single to? Yes. Tapos ayaw lang talaga makipag-communicate sa'yo. Ayaw panugutan yung bata. Yes. Kasi nung nag-reach out ako sa kanya, currently, may ka-relationship siya. So, sabi ko nga sa kanya, naiintindihan ko naman yung sitwasyon mo. Pero yung concern ko kasi sa bata. Yun lang. Dun sa years na nagtrabaho ka din, wala ka bang naipon? Or sa family mo, di ba sabi mo Actually, kanina, kinonvince ka nila na wag mong gagawin yun, na kung pwede mag-isip-isip ka muna. Wala ba silang parang financial help na gustong i-extend sa'yo? Or nanghingi ka ba? In-accept mo ba? Anong nangyari along the line? O down the line? Ako kasi yung breadwinner dito sa amin. So, yung sinasahod ko sa work is napupunta lang dun sa pagpapaaral ko sa kapatid kong bunso. Then, sa mga gastusin dito sa bahay. So, yung kapatid ko is first year college pa lang. So, wala talaga akong may ipon kasi sa kanya lahat napunta. Kasi graduate na kaming dalawang magkapatid. So, siya na lang yung naiwan. Ayun po. Saka pumunta nung pina-expire mo yung bata? Actually, marami siya sa social media. So, nag-try ako magtanong. Ganun. Then, Nag-try ka magtanong saan?
May mga gumagawa nun sa social media, like kakausapin ka nila, bibigyan ka nila ng prize, then papapuntahin ka nila sa isang lugar, then meet up ka nila doon. Then parang sasakay kayo sa tricycle, then dadalhin ka na nila doon sa clinic. Then yung clinic na yon is may gagawin sila sa'yo. Of course, natakot ako kasi first time ko yun eh. Then after nun, papauwiin ka na nila. Then dito na sa bahay nangyari lahat. Like dito na ako nag-labor, dito ko na nalabas yung bata. Ganun po. Magkano binayad mo? Around 20. 20,000 pesos. Yes. Pero yung pain, walang halaga talaga. Until now. Sorry po sa aso. May pinagsisisihan ka ba? Sobra, lahat. Lalo na nung nakita ko yung bata na nung lumabas siya sa akin, binuwat ko pa siya eh. Sabi ko. Then kinausap ko pa siya, nag-sorry pa ako sa kanya. Ma'am Purple, mawalang galang na po magtatanong lang ako sa'yo. Nakapagpa-abort Sure ka po. ng 20,000 pesos pero sinasabi mo kanina sa amin wala kang pan-check up dun sa bata. Actually, yung 20,000 pesos na yun is binigay nung guy para dun sa paraan na yun. Then, yung So, it check-up at means, all. yeah. Ako lahat yun. Oo. Ako lahat talaga. Oo. Purple, kasi syempre tinitignan din natin dito yung pagluluksa mo. Pero tinitignan din natin dito yung parte na may option kay. 'Di ba? Pwede mong pagdesisyonan sa sarili mo na pagbigay nung guy na yon, ipaglalaban ko tong bata na to. Kung bigay sa yung 20,000 na yon para ipa-abort, hindi ko, katawan mo yun eh. Hindi, yung 20 na yun, ipan-check up ko na lang. Ipaglalaban ko. May mga health center din na pwede makatulong sa akin. Maraming pwedeng paraan. Opo. Di ba? Naintindihan Maraming ko naman paraan. po kayo. Purple Heart. Kasi, ang bigat lang din. Di ba? Pero, Yes. tinitignan din natin kasi dito yung side mo din na walang kapasidad eh. Diba? May mga bansa at may mga tao talaga naniniwala na kesa bumuhay ng batang papahirapan mo habang lumalaki, pinapa-abort na lang. Pero kasi wala sa Kultura ng Pilipinas yan eh. At wala pang law na nagli-legalize Yes. of abortion. Yes. So, angat lang din ng dugo na marinig ko na may 20,000 pesos ka tapos sinabi mo kanina na wala kang option. So, it means Actually, hindi naman niya direct na binigay sa akin yun. Pinadala niya dun mismo sa pagkagawaan. kahit doon pinadala, marami kang pwedeng gawing rason. Maraming paraan. Opo. Naintindihan ko naman pa yung opinion niyo. Pero, Kaya po, yun lang din yung goal ko ngayon is to share awareness na wag nilang tularan yung ginawa ko. Kasi, hindi talaga siya magandang gawin and wag na. Yun lang naman po. Dun sa sinabi mo na wag nilang tularan yung ginawa ko, pwede mo bang sabihin sa amin kung alin dun yung hindi nila dapat tularan? Yung pakikipag-usap or pakikipag-ugnayan dun sa lalaking hindi ka pa naman talaga kayang bigyan ng assurance na ikaw ang kanyang paninindigan o dun sa parte ng aborsyon? Siguro both. Yung abortion kasi is never an answer dun sa ganyan. And actually, nagre-regret talaga ako ng sobra. Kaya ako talaga naisipang mag-share, maglakas loob na mag-share. Kasi kung alam ko marami kasi actually yung sinalihan kong ganun, may group chat pa eh. Mhm. So ang dami talagang nagpa-plan to abort the baby. Mhm. So kung nandun man sila sana sa edge na ganun, wag na nilang ituloy. Kasi yung ibang nababasa ko dun is like 8 months na. Yung iba 7 months na. So, sa akin nga na 13 weeks, ang sakit-sakit na. Paano pa yung malalaki na talaga? Like, kita mo na yung itsura ng baby. Ganon. Mhm. So, ako naman, I don't judge them. Pero,
yung mga nagbabalak sana na gumawa rin nito is huwag na nilang ituloy kasi hindi talaga ako pinapatulog ng ansayensya ko. Mentally, emotionally drained na ako ngayon, lalo na yung physically. Kasi recently lang siya nangyari sa akin. So, gusto ko lang din talaga mag-iwan ng aral sa lahat ng gustong gumawa nun na huwag niyo na ituloy. Sobrang maling-mali talaga. Sabi mo, nagre-regret ka, no? May pinagsisisihan ka. Yes. So, kung bibigyan ka ng isang pagkakataon ng may kapal na baguhin yung isang desisyon mo sa buhay, anong desisyon yun? Siguro, sana mas pinag-isipan ko muna yung actions ko bago ko siya ginawa. Ayun lang naman. Pero yung like having a baby, hindi ako nagsisisi doon kasi actually I'm already 28 years old. Pero yung like pipili ka kasi ng magiging tatay ng anak mo, yun yung naging mali ko talaga. Na yung napili kong lalaki is hindi siya responsible enough para panindigan kami or ako. Kami ng anak ko. Ganun. And ayun lang, parang siguro hindi rin ako naging brave enough para harapin yung blessing na may kasamang pagsubok na ibinigay sa akin ng Diyos. Kung may Kaya- mensahe ka para sa baby mo ngayon, kung sakaling nandyan lang siya, naririnig ka as a mom, anong bibigay mo sa kanyang mensahe? Siguro for now, wala talaga akong masasabi kundi sorry. Sorry kasi ako yung naging mother mo. Sorry kasi hindi kita pinaglaban. Hindi kita binigyan ng chance para mabuhay. Well, yun, more on sorry talaga. Then, sana, kung mapapatawad mo ko, pwede ka namang pumili sana ng magiging susunod na mama mo na mas better talaga. Ganun. And, to be honest talaga po, hindi ko alam kung mapapatawad ko pa yung sarili ko sa nagawa ko kasi sa totoo lang, kahit ako hindi ko kayang patawarin yung sarili ko sa ginawa ko ngayon. Ang hirap. Like, And we understand that. Na mahirap talaga yung naging desisyon. pero sana, at the same time, hindi lang sana sa amin mga babae yung blame. If, yun lang na bakit mo pina-avoid something na gano'n. Kasi lahat naman tayo may kanya-kanyang story. Lahat naman kami, or bago namin nagawa yun, trinay talaga namin yung best namin na hindi. Lalo na, siguro it's just, parang hindi ko lang talaga, inisip ko lang talaga yung magiging future ng baby ko na hindi pa talaga ready or hindi talaga promise. Parang ganun. Siguro hindi lang ako naging brave enough. And thank you for being brave right now, Yes. ha, to speak up. Kasi hindi lahat ng kataong Yes. tulad mo Tulad mo. ay kayang makapag-share ng ganito klaseng kabigat na experience sa buhay, especially after losing a loved one. Yung tipong hindi pa talaga nabubuhay yung baby, 'di ba? Sa mundong ito, alam mo nang minamahal mo siya. May kanta Yes, dyan sobra. Dude, yung I knew I loved you before I met you. Alam mo yung kanta nung gano'n ng Savage Garden. I knew I loved you. Yun yung kanta sa mga batang unborn pa. Yung tipong hindi mo pa siya nakikita, nasa sinapupunan mo pa lang siya, pero alam mong mahal na mahal mo siya. Nung una, akala ko, sabi ko pa nun, like, sa kapatid ko, na walang puwang sa puso ko yung batang to kasi hindi ko talaga siya mahal, ganun. Pero nung nakita ko na talaga siya, nung lumabas na siya sa akin, doon ko talaga na-realize na, hindi, mahal ko pala talaga yung bata. Ganun. Like, nung nakita ko na siya, doon ko na-realize talaga na may pagmamahal pala talaga. Ganun.
Kaya yung iba na, like, yung may impulsive na decision katulad ko, wag nyo na ituloy. Please lang. Yun lang naman yung reason kung bakit din ako tumawag. Gusto ko lang talaga mag-iwan ng aral. And we Kasi appreciate nagkamali you. na Yes. ako. Sana wag nang tularan at wag nang sundan pa. Feeling ko naman magiging mabuting nanay ka sa susunod. 'Di ba? Na Yes, actually, na- biggest trauma ko to. magiging Yeah. anak mo. And I hope hindi ka matakot Yeah. na mag-entertain ulit ng lalaki sa buhay mo. Pero siguraduhin mong matino na, 'di ba? Yung matino, yung alam mong paninindigan ka hanggang dulo. Hindi yung nakasama mo lang sa isang inuman, no? Tapos, Yes. yung tinitikman, 'di ba, sa inuman ay pulutan, hindi ang kainuman. Mga ganon. Totoo. So, yun lang. Salamat, Purple Heart, for sharing this top secret of yours. We wish you You're well. welcome po. Thank you po sa pakikinig niyo sa Mahigpit na akin. yakap sa'yo, Purple Heart. Salamat po. Tsaka walang timeline ng pag-move on. Totoo. Hindi ko alam Walang kung timeline. Kailan, Hayaan mo kailan yung ko panahon siya ang magpahilom ng matatanggap. mga sugat mo. Oo, tsaka pagpapatawad din talaga sa sarili, napakahalaga niyan. Pero kung hindi mo pa mapatawad yung sarili mo sa pagkakataong ito, okay lang din naman. Kasi kailan ba may deadline din yung pagbibigay ng tawad sa sarili, 'di ba? Sa ibang tao nga minsan di mo na talaga napapatawad eh. Sa sarili mo, yan, madalas hindi mo rin napapatawad kasi may expectation of ourselves tayo eh. Gayun pa man, ikaw lang din talaga ang makakapag-control niyan. Totoo. Kung kailan ka makakapagpatawad. Kasi tandaan mo, ang pagpapatawad ay ibinibigay yan hindi lang sa taong mga nakapanakit sa'yo, kundi sa sarili mo. Yes. Para maging malaya ka dun sa sakit na naidulot sa'yo ng isang sitwasyon o ng isang desisyon mo sa buhay. And this will free you and this will create more opportunities for you. And hindi dito sa pagpapalaya mo sa sarili mong to, dito ka kakatanggap, 'di ba? At mas makakalasap ng mas maraming biyaya. Mas makikita mo yung oportunidad. Mas madadama mo yung pagmamahal ng mga taong nagmamahal sa'yo Yes po. sa paligid mo. Actually, siguro, let's not judge yung mga tao na lang din na gumawa na nito or nakagawa na nito kasi actually nababasa ko yung mga comment. So, ayoko na lang din intindihin. Alam mo, Purple Heart, ang gusto ko lang sabihin sa'yo din na tatandaan mo na yan. Kung ano man yung nakaraan mo na pagkakamali, ay kailanman hindi pwedeng husgahan ka sa anong meron ka ngayon sa hinaharap mo. Kung ano yung nakaraan Thank you mo, po. nakaraan mo yan. Pero hindi dapat din tayong maging pakampante o manatili doon sa mga pagkakamali natin na hindi na tayo dapat matuto sa hinaharap natin. Dapat natututo tayo doon. Opo. Sobrang biggest lesson talaga to sa akin. And siguro if ever na maging nanay ako in the future, siguro doon na lang ako babawi sa mga magiging future children ko talaga. Na hindi ko man naibigay sa kanya. Pero yung pagmamahal at chance na mabuhay ko siya dito sa mundo. Yun. Kung gusto niya pang bumalik sa akin ulit sa tamang panahon, siguro ang may papromise ko sa kanya, isaalagaan ko na talaga siya. Yeah. Ayun lang naman. Thank you so much, Purple Heart, for Thank sharing you that po. top secret. Mabuhay kang hanggat gusto mo, and I hope and I pray, we pray here na maging okay ang lahat sa'yo. God bless you. Salamat po. Ingat Thank po you, kayo. thank you. God bless. Thank you po. Dude, alam mo tama yung sinabi mo kanina na hindi ka dapat i-define ang pagkakamali mo. 'Di ba? You are not your mistake. And you shouldn't be defined by your mistake. Hindi ikaw ang pagkakamali mo. Tama. Siguro, minsan talaga sa buhay natin, makakagawa tayo ng isang desisyon na maling-mali. Siguro dahil magulo yung utak natin. Maraming factors eh. Maraming factors. Estado sa buhay. Support system. Support system. Yung fear. Lalo na yung takot, dude. Alam mo, yung takot talaga na yan, nakakatakot siya. Tama. Kasi etong takot na ito, pagdidesisyonin ka nito na nang mali.
Kapag pinairal mo yung takot mo sa decision making mo, minsan sablay yung nakukuha mo eh. Tama. Pero kapag ang pinairal mo sa pagdesisyon mo ay ang pagmamahal, pakiramdam ko, dun kayo hindi magkakamali. Mhm. So kapag titingnan lang natin ng isang sitwasyon o problema, sabihin natin problema in general, meron tayong lente. And yung lente na gamit natin ay lente ng takot. Sablay yung magiging solusyon natin. Pero kung yung lente natin ay pagmamahal, pakiramdam ko mas magiging tama yung makukuha nating desisyon. Sana lang talaga matuto tayo sa mga naging pagkakamali natin. And dude, bilang isang bagong ina, na-realize ko na napaka-importante na mamili ka talaga ng magiging ama o partner mo sa pagpapalaki ng bata. Mhm. O ama in general ng magiging baby ninyo. And that is the biggest decision you will ever make in your entire life. Yung finding the right partner. Kasi magiging kasangga mo siya, hindi lang sa saya, kundi sa hirap. Sa mga oras na nahihirapan ka bilang isang babae dahil kakapanganak mo lang, sakit ng likod mo, nagnonosya ka, nagsusuka ka, may cravings ka, minsan di mo maintindihan yung mga emosyon mo. Kailangan mo ng taong iintindi sa'yo eh. Hindi yung sasabay dun sa lahat ng emosyon na nararamdaman mo, pero someone na kasama mo. At itong kasama mo na ito, hindi ka dapat talikuran. Yung kahit gigil na sa'yo, ikaw at ikaw pa rin yung pipiliin. Yun yung kasama mo talaga forever. Yung taong yun. So sana makatagpo tayo, no? I mean, lahat ng mga tao sa mundong ito, especially good people, di ba? Makatagpo kayo ng tao talaga na sasamahan ka sa hirap at ginhawa. Mhm. Sobrang idealistic mang pakinggan nung sasamahan ka sa hirap at ginhawa. Siyempre, magkakagalitan muna kayo, magkakakurutan muna sa singit. Magkakaroon muna mga silent treatment dyan, o kaya naman tampuhan, di ba, love quarrel, pero maya-maya, di ba, meron ng lambingan, meron ng tusukan, gano'n. Pero gayon pa man, at the end of the day, kayo at kayo pa rin ang magkasama at pinipili nyo pa rin ang isa't isa. And that is how you build a family together. Yung magkasama kayong dalawa sa hirap at ginhawa. Mhm. Ganda. Ganda. Agree ako doon, dude. And sa akin naman, kung kaya mong manindigan as a magulang, gawin mo. Paglaban mo. Mhm. Kasi Panindigan. hindi lahat ng tao na bibigyan ng pagkakataon maging magulang. Totoo yan. 'Di ba? So kung nabigyan ka ng opportunity na mabigyan ka ng blessing o bata sa buhay mo, palagahan mo na yan. Ingatan mo na. Yun lang sa akin. Yeah. Maging accountable ka. Mhm. Manindigan ka. Parang tulad ni Titangelo. 'Di ba yung ikaw, ano yun? Ano yung tagline mo? Titindig sa mga pinaglalaban niya. Ayan, naninindigan, tumitindig. So, kabisyo, kung 9 na buwan, meron nang nabuo, huwag ka nga alis. At saka, dude ha, gusto ko lang idagdag dito, may mga libreng check-up sa centers. Marami. May mga libreng vaccine sa centers. Marami. Kailangan mo lang gawin ay pumila dun. Mm-mm. Mag-allot ng time. Mhm. Marami din tayong maraming tao sa paligid mo na akala mo hindi naman tutulong, pero tutulong yan. Yes. At madalas doon ay ang pamilya natin. Minsan kasi pinangungunahan natin yung desisyon nila eh. 'Di ba? Hindi naman sila yung nagdesisyon para sa atin eh. I mean, hindi sila talaga yung nagdedesisyon para sa atin. Pero hindi tayo dapat yung magdesisyon para sa kanila. So, pinangunahan na natin yung desisyon nila na parang hindi naman nila ako maintindihan kapag hindi ko to tinuloy kasi ganito ganyan. Hindi. Sabihin mo,
hingi ka ng tulong sa kanila, mali mo. Maintindihan ka at mabigyan ka talaga ng tulong. Tama. It's okay to seek help. Tama. At sana magkaroon ng tamang batas din dito, no? Mhm. Na kapag galing sa rape yung girl, kailangan yung pwede siguro, no? Depende, di ba? Case to case basis eh. Mhm. May mga nagpa-abort dahil may malaking naging kwento or naging problema. Mhm. Hindi kasi natin dapat i-generalize lang din na masama magpa-abort. Paano naman yung iba na kailangan din, di ba? So, iniisip ko siya na oo nga, no? Tama din na may mga tao talaga nagpa-abort dahil may dahilan na malalim. Meron naman tao na nagpa-abort dahil may mas dahilan din sila na wala na talagang option. Na wala nang magulang, wala na talaga, pati ultimo nga sarili niya, hindi niya nagkaya. So, maraming pwede rin tayong silipin at malalim na usapin to. So, dapat magkaroon siguro ng batas at magkasundo din syempre ang Siguro i-review, dude. i-review. Yeah. I-review kasi dude, alam ko may mga existing na laws. Hindi naman na nag-govern about etong parte na ito, no? Ito pinag-uusapan natin ngayon. Yeah, Pero alam ko meron yung mga ibang laws dito sa Pilipinas na nagtatackle na about it. Pero hindi siya yung parang enforced. Yes. Ano, hindi ko lang sure kung ano yun kasi may part of epidural to eh. Pero yun na nga, 'di ba meron na yung mga Magna Carta, Yes. yung mga ganun. So feeling ko lang naman, 'di ba, aside from the family planning, yung abortion na ito, i-reassess, 'di ba? Tama. Kung ano-ano ba dapat yung mga signs and symptoms? Ano ba? Yung mga legalities or Yes. parang ano ba yung stipulation? Taray, Ang galing mo stipulation! doon. Naisip mo yun. Stipulation! Ganun Akala talaga. ni Rocky. Yan. Hindi ako eksperto pagdating dito Kumbaga sa Eh, kontrata, di pinag-usapan ba lang may natin. stipulation, Yes. whatever. Oo, Parang pinag-usapan lang din naman natin. Yun, oo. Diba? So hindi ako eksperto po pagdating dito pero yun lang yung masasabi ko dun sa part na yun. Dapat silipin, pag-aralan. Pag-aralan, reassess, Yeah. 'di ba? Baka may existing laws na tayo diyan about this pero hindi lang masyadong nare-reinforce. Yes. 'Di ba? Yun yung problema kasi actually din sa Pilipinas, 'di ba? May mga existing laws na out there kaya lang nagkukulang sa implementation. At hindi nagkakasundo yung mga paniniwala ng bawat. Oo. Tapos minsan din, may mga butas din sa constitution natin, Yes. 'di ba? Na minsan doon nga nakakakuha ng yung mga attorneys, 'di ba? Yung judicial system natin dito sa Pilipinas, kaya nga ang bagal, yung iba nakakalusot sa mga kaso nila. Tama. Kasi eto may mga loopholes eh. Hindi ako attorney pero eto mga naririnig-rinig ko lang to dun sa mga kaibigan Tama natin, yun, mga tama attorneys. And eto rin, napapansin din natin, obserbahan natin to dito sa Pilipinas Yes. mismo. So, I hope yung mga mambabatas natin, di ba, i-revisit to mga ganitong klaseng usapin. Yan. Ganda, no? Ganda na itong napag-usapan natin lahat. Spell daw natin yung Stipulation. stipulation. Ano eh, stipulation. Alam mo yun? Stapler lang alam ko. Yung ko, tara na. Anyway mga kabisyo, maraming salamat. Kasama po natin ang nag-iisang Basta Princess, DJ Rocky Terra. At ang titindig sa mga ipinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Ang #1 radio station sa Metro at Mega Manila. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic Kabisyo. Metro's #1 Love Radio. Basic!